Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, di pagkasalitan ni Vivian nga napauloan, dagiti talo nga asawa ni Vivian. Dear Manong Nemi, nagaragraksak kami iti daytang aldaw, Manong Nemi, iso iti panagkalay sami kinisani. Nagkalay sa kami Manong Nemi di simbaan, ket nakadadot imatendar nga pada na nga soldado. Agsipot na soldado nga rod Manong Nemi ni sani nga boyfriend ko iti duwa nga tawen, kedita agkalay sa kami. Naragsakak Manong Nemi, numampay adu idi digidi mangibagbaga. Nga saan kano nga naragsak ti asawa ti maysa nga soldado. Ngamin mapanpanawan Manong Nemi, ken delikado kano ti biag ti soldado. Tay pagsasauda Manong Nemi, nga deta nga trabaho na ket addan iti maysa nga rangkis ti maysa nga ima na. Ay, saka na. Nakaisaw-sawan iti rangkis, uno deraas, ti maysa nga saka, ti maysa nga soldado. Taas idag kano ti patay kadakwada, gabota soldado da nga ron. Paltog ti gamanda, makilablaban da kadagitay kabusor ti gobyerno, uno asinuman nga dakis nga elemento. Ngayon saan ko ang pinanunod da ita, Manong Nemi, takunada mo it. Ore anya ti profesyon mo, ore sa dinot ayan mo, ore adda ka iti nakataltalged nga lugar, ore adda ka iti siled mo, na no panahon mo, no isuntin ito ding nga panangalan ni Apo Diyos tim pabulod na nga biyag ken ka, awan ti maramidan tayo. Pinandagag deta Manong Nemi nga pamatik. Ore no sa sinuman tagbaling asawak, soldado man no anadta. No may karing mapukaw ko ti mabiit, awan maramit ko. Basta ipatpatag ko Manong Nemi ni sani ket takkel met ti pamatik ken mamati ako 100% nga siyak lang ti babae ti biag na. Kunada pa Manong Nemi, nga ti kano soldado ket asawa na. Sa dinno kanungan ngayan nga sa dinno man nga pakadistinwan na ket adda kano asawa na. Dagiti duma, Puerto de los Buenos. Ore saan nga soldado na talaga nga kayad na't mag-asawat ado, di ba? Ore may sa laing gaganging empleyado akas kanyak, gabot empleyado aki di bangko Manong Nemi. No talaga nga kayad na't mangalat sa bali nga chicks na, di ba? Kay policeman, kay soldado, no talaga nga kayat na. Ngayon pa check Manong Nemi, nga napudno kanyak ti asawa. Siyempre, Manong Nemi, di madanunan, ti first night, first fight, nagbalin nga talaga nga soldado ti asawa. Tinakiwas na aminin, Manong Nemi, nagati ka naskan nga dakiwasan na. Kaslamayasan nga soldado nga talaga, Manong Nemi, ngagdakiwas, kadagiti duwa nga bantay ko. Kuwen, sumangat, sumalog, iso na Manong Nemi,
kadagiti duwa nga bantay. Ket usaten nan manunemi digiti saan pay nga nausat. Kasi ti panang ipaay ko ti amin ko ken kuana ti panang burak nan ti kristal nga salsalamet-metak. Ti panang pisang nan ti talon ti langit. Tapno dua kami iti rumukat nga agampayag nga tubukno iti ragsak ni ayat. Iti panang may mesan ti bagimi manunemi kinisani mariknak ti ragsak ko. Mariknak ti talged ken talengen tiriknak ken ragsak. Sani na ikari nga agbali nga katakta ko na ko titong palbiyan. Idi damo manunemi awan ti problema gabota sangpetanak numalpas ti duty na. Taad idi manunemi iti kampo nga naipasdek dito probinsya mi. Ay nga manunemi impadamag ko kenkuhanan nga ada nagpitpitik iti saklot ko. Ket kasta ko ni taragsak na tamapanagnakan na kanun nga lalaki suna. Kasta ko ni taragsak na manunemi tamabalin na kanun nga ilastog kadagiti pada nga soldado nga danton na soldado nga putot na. No lalaki, o rin babae. At naman dagiti babae nga soldado. Kaya't mo sa wen, amin to dagiti nagtag balin na tumat nga kaming iti armada, ti pagilian tayo. Di ka lamang ibatin, tagbalin tumat nga kaduak nga mangtulad kanya nga mga opisina iti bangko. Naging ka manunemi nga dimteng hindi pa nangipasngay ko ni Sunny Jr. Kidam, soldado nga talaga. Kinantlat lang langanan na ho. Agbalinto nga ta soldado as kanyak ta anak ko. Hindi mapabunyagan ni Sunny Jr. manunemi kaduan na nga pada ti asawa nga soldado at ang anak ti bunyan. Tigad kaduan ti soldado manunemi nung astang pasken kami no birthday ko. Awisan na digiti pada nga soldado no birthday na no anniversary kami no birthday ni Junior. Talon titawen ni Sunny Boy, Sunny Junior manunemi. Idi tamay destino ti asawak iti adayo. May kawakam tulakid di Sunny. Diyak kumakayat napili ka may isa. Apay ngamin. Apay. Patasag mo dati, Mapan. Mapan, saan lang ti opisina tayang ko. Kasla sana kang soldado eh. Nadaglat iti kampo. Patasag mo dati, Mapan, makigubad. Hala. No, hindi ka di magbagada nga. Napagkad ti asawa ti soldado. Nakaanak hindi ko mamati at kamat data to opisina. Di ka mapapagaligit operasyon. Ita, sasapo, Sunny, anong nga ito nang gigkatkan? Sweetheart, di ba sikat magkunamit lang kanya? Nga orean niya, ti profesyon? Orean niya, sa dinuman, ti ayan, ti may isang tao, no talaga nga oras na, oras nan? Palubusan na. Taori na palubusan talaga mapanak. Dahil ito sinapataak nga pagrabengak. Nadamot sa patam kanya ka. Sa patamot kanya nga dinak panawan. Saan ka matapanawan kat? Umadayo lang. May destino lang. Ako pagtanagan. Agbakasyon na kang bakasyon. Tapno yaramidan natin ading ni June. Ngem, day din manong name iti na udi, nga panagin narakop mi iti asawa. Apaw na imaten manong name. Nakalpasan lang ti talo nga bulan, sipod ni destino, ni Sunny. Idinda pa ng sunsun kadagiti rebelde, nga NPA, napasamak ti enkwentro manong name,
nadarang enkwentro. Idi padamag da. Nga may sa ti asawak manong nemi nga pimusay. May sa ti asawak manong nemi kadagiti pimusay ti biyang dagiti soldado ti gobyerno. Oregla, agkapsut manong nemi di padamag da kaniyak. Kaya kaadak iti bisina. Nga may sa ni Sani kada iti awanan kasat, iti daytang enkwentro. Awanan ti asawak. Nagawid ngagpaison ti asawak, ngem nabungon ti bandera, ti lungon, ngayan na. Lungon, manunemi nga nabungon iti bandera, ti inyawid dawon insangpet da dito balay. Nga iti kitaek ti lungon manong nemi sampai din nga agornos ti bagina. Yabuta, napabagtakan da manong nemi iti bumba. Ado nga luwa tinagarubos kaniyak, ado nga sangsangit ko, ado nga sangsasaibag ko. Ado nga sangsangit, kat nakadadladingit manong nemi. Nangrona no kasta, nga buy-buya ay kiti panagsangsangit met ni Sanid Poy, ni Sanid Junior, manong. At nanagam na, tagupatan titawan na. Ang saludsudan na kaniyak. Nasa dinutayan ni daddy na. Tadi na pakit malasin nga ni daddy na, tadda ito nagtilungon. Mawatam to anak, mentun dumakal kapay. Nga awanin ni daddy. Agin inanan ni dadin. Awanan ti soldado nga amam. Nakabaybayaga ka nakapag-recover manong. Tanusorokan nga makatawan sipod pimusay ti asawak na soldado. Yung kasalasang nakpailang nga makapag-recover. Numari nagsangitak. Nang rono no makitak, tiladawan mi, hindi nagkasar kami. Tiladawan na naikwadro, nga agsalsaludo, nga naka-uniforme. Nagkuwap-guwapo. Malalaki ka po ta soldado nga nun ti asawak. Kimawanin. Siyempre, advice kanyak, naginagannak kanyak, kinakabsad ko, tapno, makapag-recover akon, ore kita adumat kita agar arim kanyak. Bang pili akon ti maisa ka nakwala. Nga maumat pa iti nakainlabak manong. Kan kaslasan ko na kayat pa iti agayat. Duwan nga tawen manong nemi sipod na baloak. Hindi mamamok. Tinamagpitik manin ti puso. One. Iso dayto ni Carlo manong nemi. Nagawa mo kami ti maysa nga party, ti pagkasdawak, formal manon nemi ti arwaten mi ti dayta nga party nga nakaragid, nakatsileko, hindi makita, taga-media gayam. Uy, klas mo ala. Sino? Medyo taga-media. Taga-radyo na ta. Magustuhak na nga dingding suna. Sika, di mo mamangin. Saan ang nagdangdang iti radyo eh. Kasta. Ako radyo yo? Stereo. Katun. Mostly FM station na pagdangdang music. Kapadasan mo dati. Dumugag iti AM station. Naging damdamag. Damdamag. Damat TV nga pagbuya. Naging damdamag tilugar tayo. Uy. Umasasadag dito. Manong nemi at basit ng tape recorder na. Hanapay ka lang kamera na. Nagwapo na ito yung taga-media. Kung nagtinakam ko. Siyempre, ado na kita chicks na kita. Among din taga-media nang naroon ng gwapo na sa pinas si Moses na. Playboy na kita.
Amada, ama, kasla tayo mo. Sino? Nagpintas ni buses na nga gibasa at surat. Apay, adudo kita main in love. Game no makita dan ti personal. Wah, kunada. Sino rin dyan? Dila kayong buses na nagwapo. Yung dila nga personal kita. Nagwapo mo tayo. Suna. Sino? Natagsasao. Nagamam mo kami kini Carlo Manunemi. Nag-ripe, nagkita mi. Naala na ti cellphone number ko. Nag-request pa yung Manunemi. Friend request pa iti Facebook. Ay dingi ka. Nanatang di programa. Baga na ti oras mano. Kaya mabuhinak pa iti Facebook at live streaming mi. Sa pulam natin page mi. Okay, nagbubuyak to. Kaya mabalingan di umay kanto pa siya rin. Ay, asawa ko. Balo ka kano. Nakaamam. Nagsalud-sudak. Sakbay ka masinega ka. Abay kami nga sinudsud mo ibabagap kanya. Kapot na inlabak ang dangos kang kay. Sinudsud ko na mamuda ka. Balo tayo ko nada. Sobra ka kano ti soldado. Si Kangmet na nga sobra. Umay kanto pa pasyaran ha. Bibian please. Apig sao ka apay bagamplet please karbang nga mata balowak nga ron. No kayo mo balo di umay nagpasyaran. Kadagupan da manunemi nga gar-aram kaniyak ni Carlo ti kapasnekan. Kagkalayo na kidakap kablawan na iti programa na. Nakaturturan. Pero may panagbanat na kadagiti politiko. Sa bagay, pudnumit ka di magbagana. Ako ba't nagdaganan na? Teko na pagsasaw ng bato-bato sa langit ang matamaan. Huwag sana magagalit ko na. Trabaho lang ito. Walang personalan. Sana ibagbaga. Kang kanay nakapkablawan. Sana ibagbaga on the air. My one and only Vivian. Kamu pag idaan kita yung office mate ko. Kata boyfriend ko. Manunemi ni Carlo. Uy. Kumusta yung boyfriend mo nga tanga media? Nakaturturot nga bumambanat siya ka. Di nga tamang buteng. Ano mat kabuteng na? Shhh. Nakatado na kita taga media. Di kita nga patpatayin da. Kasta eh. Sa lahat lugar tayo, manun taga radyo nga pinatay da. O, amok. Kata anak mat magdingdingig ti radyo. Uuri ka na gito ay. Ita lang. Manibutin ang amok lang ni Carlo. So lang panagdingig ko. Di na programa na. Nagpa-advise kada papaka ni mama. Anong nini? Di ba kaya't yun mama, papangadan kasukat ni Sunny Boy? Una, naumpay adabat ni Sunny Junior nga pakilaglagi pantay ko yung kuwan. Na makayayong obing. So na lang ta, palto-palto ka ayayam na nga. Bato kahit nakanutag soldado akas ti amana. Tapay, agliman doon titawan ni Sunny Boy. Manumatin nga tawan? Sa nga natay di soldado asawa? Talo nga tawan. At ka din nakainlabam ka na kita-aram kang kaiha. Ni Carlo pa ba? Taga-radyo, komentarista. Saan nga ito babae ti biyag na neta? Nagwapo, pindas buses na, natured. Ado na kiti viewers na, at magbubuhay kiti Facebook account na. Ken, ado na kiti listeners na, ta number 1 na ta stasyon nga pagyanan na. Ado na kayong kaiha, no kayat mo manin. Rumbay unay. No kayat mo na yan talaga. Ngem, noob,
bala tinakatayan dedi sani. Ano nga tamat pakatayan? Di may isa komentarista, baka bala mo lang. Hala ni Papa, talay ba kayo? Mamatay amin di ta iha. Siya malag ko na nga, oray siya sinot, oray anyat profesyon na, oray no anda tuunag tibalay na nga, hangrum-rumar, no talagang dumtengan din ito ding. Ewan di maramit tayo. Kahit kumanin ti magigasang-gasat, Papa. Aklunit, ti panagayat, ni Carlo kanya. Kaya't manunemi ni Sunny Junior, kadagupan kadakwada nga agar-arim kanyak. Ta siyempre, kaya't damat ng ising nagtirik nada iti anak ko. Supit ti may isang harmenda. Kaya't na manunemi ni Carlo. Natungpal nga rod manunemi. Inaklon ko ti panagayat ni Carlo kat kasta unay. Di panangarakop na kanya. Kasar nga dagos manunemi. Iti injaya na. Tapno maadan ton di ading ni Junior. Mangaramid ta sa bali pa nga Junior. Huno? Kahit mo sawan. Kahit kumantimandaan si Junior. Ini, sunod ka dadabot Junior kon. Di Sunny Junior, Santumet Carlo Junior, mas magari ganda. Kahit ko nga, ti anak ko, nagbalintubat nga sikat, nga komentarista. Kastamat ko na yun din ni Sunny. Kahit ko nga baling nga soldado ko na. Katoy, hanggang ka di nga mabuteng, Carlo? Anak kabuteng ko. Sa anak ka mabuteng mga asawa ken ka. No man pa ibagbaga nila dumang apay nga sika. Nga balo. Idin tutado di kita babae. Dita nga saan nga balo. Nga virgin pa lang. Ngam gabuta sika ti patpatek ko. Kung naman nga kita taga-radyo kanukat Playboy. Pwede dulos buenos. Ano guntek? Si kanukan di may katlo. Hindi kita nagbaling nga biyak. Sa ko siniryoso ina. Kabot apat check kin masigurado. Nga si ka tinekari kanyak. Kadyak mat tinekari may kaduang asawam. Amom, idi makiasawa ka di Sunny. Kasla kahit ko idi niya baga nga, agikat iti trabaho na. Iti kinasoldado na. Tamabalinan naman iti sumapol sa baling nga pagtrabahoan. Yung uri nga tayong bagak, sigurado nga tinakayat. Siguro no ibagak ba't kang agikat ka iti radyo. Radyo ti biyag ko. Dapat patig ti radyo, panagyan mo ti radyo, ngam kanyak tas pagarikan. Napatig ka nga agpadpada. Uri no ibagak nga makiasawak lang kang ka, no agikat ka iti radyo. I'm sorry. Yung tsakayat agikat. Di hanak maasawa. Kano di mo kahit nga maasawa ka, aganak at tiradyo, girlfriend ka lang, no di mo kahit kasar. Di aglibin na. Tsaka di ba kitin na kagat, kahit ko saan. Nga mamok, nga maawatan na. Agas man di ba nakahawat mo, karedi mo ng asawa. Ipat patig na, di trabaho na. Agas man di ba nang ipatig ko trabaho. I love my work. Ipat patig ko tikinam. Komentarista. Sige. Iso. Bayad ka na rin? Ay kasarta? Idagkalay sa kami manunemi ti may kaduwang asawak. No idi manunemi asawa, makiasawa kinisan kat soldado ti adu. Imita kami matang manunemi kani Carlo, iti nagkalaysa. Politiko, ti ado manunimi. Tado na kiti politiko, nga nanganak ka na kami. Gagayam ko amin di kita. Ninang tadi kita.
Tanuan niya man ti problema ta. Umasadag talagang kadakwada. No kayat mo ti mandaan ti balay, agbalaitan. No idikit sang kaya si Mina kadagiti parents mo. Imita, kayat kong ibalayan ka. Tinapintas nga balay. At dandaga nga nakasagana. Paggapuan ti gastusem. Agabukan niya din na duma. Pagguduan ta. No. Bukudak. Ano? Bukudak. Gabutadot sponsor ta. Kaya't mo kasawin. Adot mabaling ko pang ibagaan. Dagiti ninong-ninang ta. Hala. Dito sama ti kunadang ako. Ibagbagada nga taga-media. Nga niya. Ti ACDC. ACDC? Kasla baterya ko ma. No AC. DC. Mayat iti baterya. Mayat peti kuryente. Hoy. Mabali namin. Kasta ti biyag. No anyaman na dadat panot mo. Tama. Saan kumat nga pilipilitan nila nga mangted. Saan kumat nga taktakawan. Mangibaga idadamat. Diyak mat ibagbagan no mano. Mabay ka sanahay ka, sweetheart. Tama na. Pagbambanugak no anyaman ti politiko, no sa sino man dito ti suportarak, siyempre, dabayad na. Kasi ti biyak ti media, apay nga rin ginato nga. Siya sino ti taga-media nga saan nga umawat ka na kita envelopmental. Kasi lady, hindi na minsan nga daw, at ay matandara nga programa, ket, ang dada kita taga-media nga naawis, nasiputak lang tayo pa ng tanda iti sobre. Sobre? Ano nga talaga yung tanda nga sobre ko na? Ada ni Sadgak, nga taga-media, nga magkap-government, cellphone to sa rin na, Sir, taga-media kami? Ahan. Yung dati ako taga-media. Yung naawis sak, tapno kaberek na ito yung ako. Bako naman siguro ang taga-media ka at live streaming ko. At pa iti radyo, saan nga pang letter reading lang. At naman intadakin kang sobre, sir. Awan. Apay, sinot ang dati sobre. Nakita ka nga rin, nakita kakaduam nga. Bakit nang tinda? Kaduwa ko takmat ka rin da. Apay, so dala ikan at sobre. Ano na dyan, sir? Dayay, pang gasolina, pang merienda. Gagangay lang dita. Tapos nung maulit dan tumanin ng umay, kabere no anyaman ti programa na ito iwa. Makapkabere ta. Ay, kasjay. Kasta dialogue mi di. Kanda dadudta nga, takamidya nga, nagpipinas ti balay da. Kamano lat sweldo, tikas kang ka. Sila ka lamang nagbabawi nga nakaasawa ti midyan. Nagsasalutsudak lang, o rekat siksika lang kan siyak nagsasalita, o mo sa balay makangag. Ala, no sweldo, basit lang, gagangay lang. Ngayon, iso nga rin nga kinayat ko tagyan di media kapata. Ado di kita regalo. Ado di kita regalo. Ado di kita bumakbak nang. Sweetheart, kanya-kanya diskarte. Kanya-kanya diskarte. No, kayat mo talaga, kayat mo. No, saan? Saan? Ngayon, saan na di kong kanadang ACDC?
AC. JA, attack. So, agad atakar ka kita ito tao. Ito no, kahit nang sumardeng, ti pa nang attack ko na kahit tumawag. Di ba ka na? Manuyat kahit mo ko na. Balat kayat mo na. Answer. Nga balat kayat ko. Nangorot kwarta. Diyan. Anong RGC? Collect. Attack, then collect. One. Diyan DC. DC? Kasi siyempre, no kadwa mo na dependera mo. Depend. Kahit nga sawin. No, at the issue kontra kang kuha na, dependera mo. Nga tamat nga maaramid dito, ni ko ha. Ano yung kasakasa ka na? Tulungan miso na, dependera miso na. Tapos na yung dumanon ti aldaw, agkolekta ka. Kasta ka diti klase ito trabaho, tinaasawa kami kadwa. Sinat, pagrigri ka. Saan mo daw dawatin? Apagbabawi ka? Kahit ko sinat, agga po, iti sweldo ta, iti magastos, iti may patak na rin malay. Saan ka nga dumudawat ka na iti politiko? O sige, iso pagtulagan dati iso. Ang imong nakaspagarikan, ta adang voluntaryo amang ted. Kuha konti semento no kunada. Paayan tayo na. Sus, di man. Ni Casting nga, ni Mayor ko makaspagarikan, no amin nga landok, na mausar, kuha ko no kunada, paayan ta ka, dinok tayo suna. Ni Congressman, kaspagarikan, kuwak ti, no manot masabong nga, marmol, kunana di. Diyan kaya. Abi di mo kaya, diyan kaya tagnaid ti balay. Nga gapo ka na kita. Nasiyat na ta. Basta diyan kaya. Ti kayat ko, kat kwarta taken kwartak ti magastos ti may patakder a balay. Kat gapo ti iso ti kayat ko manong nemi iso ti natungpal. Ngam diyan mo na. No diyan pa nakabagi na kwarta kat no nagkapo di sweldo na wano inted di gagayem na wano ninong-ninang min nga politiko. Tinasken manong nemi kadadhan na dream house mi. Akal pasal lang tinem nga bulan manong nemi ne inimbitar ako na nagiti ka opisina kanda tumo pa nga gagayem mi nagiti kakabagyan ming imay idita ma blessanen house maangit house blessing. Ay nang dakko lang pintas ti balayo sika. Ipagbagada nga rot kastoy at ti balay ti taga-media ko nada. Kanapi ko mga balay taga-media. Kawan, nagatuloy ka timang tultulong kinlakay mo. Ha? Sino timultulong ni Mayor, ni Congressman, ni Gobernador? Sino? Naggapoy ti kwartami. Ti sweldo ket sweldo na. Kasta't nagtulagan mi. Naggapo ka dito taga-media asawa ket kastan. Maliklikam nga rin di panunot ti tao. Tao di kakaduha ni lakay mo nga taga-media nga manulat swelduda. Kalpasan na dekotse da kada nagadoklugan da kadagdakkel balbalay da. Tapos sa naay ka ngay. Tsaka mo, hindi, soldado ti asawak. Telang problema kada kada na ti paggad. Itata, tataga-media ti asawa. Ito, mangmangin ko nga, manultip ka nun dito taga-media. Kastaw di magmagada, manultip da. Hang kanumat a sultip da dyan. Voluntaryo kanumat nga ited, di taga-media. Magustuhan da nga ro da di panang tulong ni Carlo Cadacuada, panang build up. Build up nga. Well, no, da kaya natin ma-build up nga politiko ma. Tumulong ay umasdag iti media. Tapos no, iso lang di ubagbaga na dinagan na, di kita pintas nga gapuanan na. Oh. Kad no umatakar mo tada kalaban jay gayem na nga politiko, tatakarin na jay kalaban na.
Mangig bumad na pa nakatak, nagiti mading aramid di politiko. Mamaling nga di hang mabadila, mamaling nga saan isulat na pagsalitaan da. Okay. Ano sa mga rod Tanya nga rod. Si kang asawa at taga-media. Iti opisina manunimi mang mangigkubay ti kasta. Wain, kumusta ti bihag? Ti asawa ti taga-media. Kunada kanya. Asawa. Sumangpet, malpas ti duty na. Baling asawa. Kan ama kan ni Sani Junior. O pengarot ti Carlo Junior. Pat pa. Kahit kumasama. Ti, ibagbagada may pagkap kinilakay mo. Ano yung pagbagada may pagkap kinilakay ko? Nalaing ka no komentaryo. Kaya talaga mo na nalaing, nasikat ang komentaryo. Nalaing ka no agdawat, agkolekta. Inasawak na sawak. Saan nga gabutan naling agkolekta ng bagbagayo. Gabuti patpatek ko. Kaya na, amumi deta. Kaya gabuta kastat na paspasamak, sagrapom Noan niya ti baghada kontra iti asawam. Uri da papa kini mama manong nemi ket adu kanumat may dandanon kadakwada. Ay, di manugang mo naglaing. Ay, di manugang mo nakita. Nagkuyog da kini congressman. Ay, di manugang mo nakita. Ay, daling hawad da king kuana bungkong nga sobre. Papa, mama. Nuan yaman da kiti mang mangig ko. Kontra iti manugang yo. Ano lati ida kaskaso? Kasta talaga. Wain, kasta nga talaga. Hindi mo pinanunod ngayon muna, sakbeng nag-asawa ka, kaya nakiasawa ka kay kuwan. Para kanya, kanawan din mading hararamidan ti asawa. Para kanya, pagmambanugan na nagiti kwarta nga maigaman na. No, saan nga nagkapoy ti sweldo na, ti kwarta nga daking kuwana, paggapuan na. Adanang ginagalo kang kuwana. Narugit ka dito trabaho ti asawak? Takas ti pamati yung kat narugit? Nga narugit. Yung kasla sama nga na siya, no, dati adak mga igamam nga saan mo nga pagbambanugan. Pagbambanugan ti asawak ti dita. Tama ba nung ba't nga sao? Ilaban na ida, protektaran na ida, agatakar. Ikalintegam at asawa, kitagagangi ikalintegak. Saan nagagbabawi? Nag-asawa kang kuwana? Alawan. Solatam-latang ron ng talapayag mo no, daman may dandanon kang ka. No, ti may dandanon ko kanya kada sa baling at chicks na, una sa baling nga babae tibiyag na. Iso, agri-react. Nung natin dandanon dagat kasto trabaho na ita na nga ron. Aging kama nung nemi nga damat ka ng pitpitik inisaklot ko. Aging kama nung nemi ako nakanyak na asawak. Kahit ko lalaki. Tapno adan to junior ko. Duwa nga junior ha. Nung may basa ngayon kung tinagta. Mabaling ka din nga. Agkidawak to kanya. Nagkidawak to kanya. Nagikat kanto ni trabaho. Hanggang katawag asta sa anak agang angaw. Nagpindas ni trabaho. Nasigatak. Ando na kita makamamukan niya. Ando na kita mamuk. Iba kada pa kiti nga sumbre ka kiti politics. Ano ya? Ando lagi kiti putos ko. Ando pa kamamukan niya ngay. Ori sa din no, papanak ang lugar. Mamutak. Hindi mo tato daglanding kiti programa.
Nagwapuak, napindas ti busas ko, naturedak. Awan ti kabutbuteng ko. Sanak ka di pagsardingan. Diyak madadamanin nga kahit nga sumrik ka di politika, sweetheart. Pang-asim. Dahil so nga dinakarod pa sa sardingan. Tano pa sa pagsardingan na, kada ti umay nga eleksyon. Agipila. Abi na pagsardingan na ti profesyon ko. Babahamlat tali kiti sasao, maubadan tulat ta. Doon kami nagbagbagada nga, iso nga napindas ti balay da, gabot kastoy. Mga opisina ka ti bangko, siyempre dakal ti sweldo, napindas ti balay mo. Adalugan mo, adamatlugan ko. Taga-media, siyempre, masabot ko tilugan. Sweetheart, inasawa na ka, kastoy. Itatag-asawa ta, nagproblema ka. Wag. Sige. Isuda ito kinayat ko. At ang anusa ka. Lalaki manong name iti may kaduwa nga asawak mayatak manuno saan ng talaga nga junior ko nasigod ni Carlo. Agbaling ka tumad nga komentator na ko Kung kunahan ano kasta nga ubaan na nga ayaman. Kat siyempre, di ba punyagan isuna manong name digitipada na nga dati media ken kastamaten digiti ububing nga politiko manong name isudat nagbaling nga kumpadre kada kumadre. Nasurok gamaysan titawen manong name ni Carlo Jr. Idi. Tama pasamak manong name dijak kumakayat ang mapasamak. Ado idin manong name di madugtog talak nga death threat nga mauawat ti asawak. Na ikuryuman no kasta nga kita ti Facebook na manong name ti cellphone na ti messenger ken ti kaluanan na kito. Babayan di kita amamang pa di kita. Dati ang sta kandak ti death threat. Wala nga, mamagamot no, hindi ko mapay lang, no talagang nga kasat ko. Ano nga issue? Di pang-pangtandakan ka. Wala. Pagtanagan. Kasi no, adamang tambag kang kakit, no kasat ko, nagkasat ko. Diyos ko, di lamang baling nga patgan nakitan. Ganyan. Ngagikat ka ni trabaho. I'm sorry. Tuloy. Kaya isarding na ito issue, handa kanya kita nga tama. Aging ka nga di masulbar. Natagsada ito yung issue. Kaya nagbaligyan, nasiksikatak manin. Nagbaligyan, nasiksikatak manin. Manong name. Diyan mo no apay nga nagprograma ti asawak iti rabii. Idas damagig kang kuhanan no apay. Absent ka no manong name daking programa. Kaya iso ti magpinsit. Sana nga nakaawid pa dito balay nga si bibihag manong. Iti pa naggapunan ti istasyon, ti radyo nga agawid dito balay kada di nga rabii. Adan ng tambang kang kuwan. Namuak laingan manong name, hindi adamang itawag kaniyak, nga ti asawak ket natambang, nga ti asawak ket intray dito ospital, iri mapanak ti ospital, manong name, nakumutan ni ti puraw nga ulupot, ti asawak ket kastaon na yung ikis ken panagsangsagit ko, ini, katek ti ules nga puraw, iti batog tiro pa na di makita nga ti asawak manong name, ti sanan nga mang-angis. Nastaho na yun, ti panagtabtabog ka, panagan-anug-ug ko manong name, nga malita, nga kaawahan ti may kaduwa nga asawa.
Dayta nga damag manong name sumukel nga lugar mi. Nga awanen tinatured kanalay nga commentator. Inidabda ka nun tibiyag na. Saanin nga makapagkomento. Saanin nga makapagsaw. Nagsardengan. Again inanan. Nalpas ka nun. Demisyon na dito'y lubong. Nupay. Ado kumapay. Di kitinasken ngayon na butaktak. Nga anomalya. Di kumpiyat. Nagluwaak manen. Nagsangitak manen. Nagsagaba ak manen. Manunemi. Agas mat diba nagsagaba. Di kiti anak ko. Ni Sunny Jr. Awanen. Diba ikaduwang ama na. Ni Carlo Jr. Awanen ni Daddy na. Ni Daddy na magustuhan na matadingding kritis ko na. Ni Daddy na nga magbagada nga sikat. Nga pampanakil ti anak ko. Nga sikat ti ama na. Awanen ti may kaduwang asawak ba? Manong nami, no kasanot pa nagsagabak, ididamo. Kastamit, di pa nagsagabak manin. Agrigatak na nakapag-recover manong nami. Kalimbagak, intagbat ko ni tibato. Saan akong gagayayat. Saan akong gagas-asawa. Wan manong, gustunan, ti mamindua pa nakabalo. Hustunan ti mamindua pa nagsagabak. Ado dagi di magbaga manon nami nga jak kano amo dagpili. Ado mat dita, dagi ti mabalbalo kas kanyak, apay papada kami nga di mamong pili. Horemat asin no, anyaman ti kinatao na, no talaga nga oras na na, di oras na. Salsalutsudan da kanyak manong nemi no adda senyal iti bagik nga makuna nga babaluan. O matem mo ka. Baka da siding takukwam. Awan. O mat siding yan ta babaen ti matam. Tapno malualuan ko ma. Awan. Talaga nga taangan ikari. Nga na di asawak kat sanggap pa o tibiyag na. Nga mapututan na lang timasa sa kwan, pumanawan, o namatayin. Sige. Umanayan di kiti duwang anak ko. Iti duwa nga ama. Isudan ti bang ibugbukak ti amin na panawin ko. Awan ti pagdanagak, tamo kasandak to mababayaan di kiti anak ko. Ito na siya kung dagkasapulan ti panakatarabay ko lang. Adumanan di kita agar-aram kanyak manong nemi ket kunak kadakwada. Di ka mabuti nga matay ti mabiit. Apay ko ma. Babaluan na. Adan pamanik-nik. Kita. Idi adan anak ko. 3 taon idin ni Sunny Boy, hindi matay ti ama na. Ni Carlo Boy, 1.5 sa natay. Nauli na tama. Di ka mabuting? Sana ka mabuting matay. No isuman ti oras ko. Tinaskin ka may bagak kaya I love you. Abi ka siya. Gabuti siya ka di ba't ko. Wala sa bali masarakamon. Tay saan nga balo? Tay virgin. Ore man pa'y saan nga balo? Uno virgin. Saan kumat nga ba't si kamat ti kayat ko. Saan kong intaltalek di kita agaram kanyak manong nemi gabuta talaga nga jakon kayat ko na. Why? Yung dyan mo, tanuhan niya tinekari siguro. Isot matungpal. Na minsan manong nemi nga panagawid ko, nga po iti bangko, pagamulatan ta.
nagsardeng ito kotsek man. Imbaglagin din ta. Napaandar ko pa ibiit. Sa ako yung paigid ko nagsardeng man eh. Di ko saan ko napagandaran. Kinuha na ka na ito eh. Tumawag ako ti mekaniko na no masapol. Dito ba't nga rin tinakapangibadyak. Diyak mabaling nga panawan. Imbag tanalawag pa ilang ko na. Hindi pa mo manong name tadum saga, linuktak ti makina. Baka lang no, bimara ko na. Linuktak manong name ti makina. Ikinit-kitak latanan. Diyak ba't amukuk. Hindi anda nagsardeng manong name nga nakakurung-kurung. Lalaki siyempre. Hello ma'am. Abay ma'am, kinuha na ma'am. Baka mula na nagsardeng naulit ko na paandar. Ininayad ko lang yung paigid. Ikaw nga diyak magmapandar. Ba ma'am, kitain ta. Mekaniko nga. Hanak ba't nga mga ko ng mekaniko ma'am. Ad amok. Amok basit. Logan mo nita. Kurong-kurong tinagluganak naman pwede sa bali alugan ko. Ano trabaho? Siyak? Oan? Agtal-talon, agbangbangkag, tartarakang. Arnel tinagan ko. Sika ma'am, Vivian. Ay, sika natay, magbagada nga naminduan nga nabalon. Apay, amom ti kasya. Kag din tinabangar, da kayo ti asawa rin nakasisikat nga komentarista. Sige kagaya, ma'am. Gabuta Bibian tinagan ko, siya kon. Kit Bibian tinagan na ko na. Asawa ti komentarista. Magusto ko mo. Permi nga, magusto ko pa nagkomentaryo na. Trabaho pa. Alam ma'am, mabit lang. Takita kaya. Natarimaan na manong, napaandar na. Ti-advise ko ma'am, mga Bibian, pakitam to yung susto nga mekaniko. Napa-examit ka nga mo pakita. Kin kasapuna siguro overhaul dito ni. Wansa. Humat siguro, humat paglugaran ka sa balin, ako. Kadilugan ni lakay mo. Pinuko ko amin na pakalaglagi pa ako. In lako ma'am. May inalan si kapsat na. Intid ko latanan. Sige Mang Arnel. Inuno ka siya. Haan ma'am. Bingak ba yung lakay lang tilangat. Ininawanak siguro may salang tawagin ka. Kay. Awatin nito. Hana ma'am. Apay, tulong ko na dyan. Diyak matag mekaniko ko pabaybayan. Hindi pa nakataktak mo nga. Anin. Thank you. May kantulangin ko ilakwan ti, ito nagharbesak ti tarakin ko nga tilapia. Amok pa di malayo. Tilapia. Nagtarataraga ng tilapia. Kaya nadudigit ko mulak ita. Next week siguro, agharbesak ko di mulak katarong. Kompleto. Tarong, kamatis, yung sili nga pakbet. Ken, kompleto. Nadya tinegosyo. Laklako, tartarakod. Basta gayam. Sige, uminak to lakwan ha. Hindi mo kahit awatin dito. Thank you king ka, Arnel. Maragsaka na kwenta makamumuking ka, ma'am. Nasikat nga asawa ti dati nga komentarista. Manong name diya ka po no apay nga kaslasaan nga maisina tila nga dedyan nga Arnel. Dedyan lang nga nakali. Aw mo ti mako nakagwapo na. Madlaw mo lang ang taltalon manong. Taratara ka ng taltalon. Suwara dyan ko na nga lakay lang tilangana. Imuping pa Sila tinamong ornusan di bagina. Kasla sagag digdig ko sa kunada. Habay na pintas di buses na.
Hangas ka disani nga. Nagwapo, soldado nga ron na pinasbuses. Nakarkaro man ka ni Carlo. Gwapo, macho, pinasbuses na, natural. Ngayon, mabigan datat pampanunutek. Awag ka pang asawa na rin dyan. Kaya ano ko mabibigyan ko na ang asawa na. Kaya ada asawa na unawan. Api ka saan nga isot, api ka nga may panunot ko, lagi ko na ijay nga, nang tulungan niya. Kapungat at tinulungan na. Iso nga saan ko malipatan iso na. At may nang deliver nga paiso manon nemi taglagdag tupay lang at tilapia ngem saan bet nga iso. Ngem naggapo kanu keng kuana. Ano rito ay sikat yung may mangilako kanya. Saan ma'am? Ito na kanu nga libre, tsaklat baon na. Sige, thank you. Digito pa yung ma'am ni. Natin. Libre pwede kita. Uman ma'am, subilin na. Alakit, awata ka. Regalo ka ayam. Ngam pulos pagarupen manong nemi iti may sa garabi. Imbaga kaniyak manong nemi ni Junior, ni Sunny Junior. Mami, apa na? Siyak din ang open yung door. Ato si nagpasyar kay ka. Pasyar? Pag kuno nagpasyar, ada flowers na. Sige ka na. Kakita nga rin assignment mo. Tama pa naging ko ng nagpasyar. Damo manon naming at damang pasyar kanyak kalpasan nga na balo akti may kadua. Nagtutak di malasing ko. Ngandanda ni Jack malasing. Ta nakapukis mo ten. Nakaahit. Ken pitnas mo't bado na. Yung mabigbig ko. Arnel? Flowers for you, ma'am. Thank you. So na lang taon pasurot na nga chocolate. Apa nga chocolate ko, ma? Ngayon, imbas nga chocolate. Nagito yun. Ano ito eh? Atis na kita ya. Nagdadakal na. Naluumen para inton bigat ma'am. Mayaton. Kahit mo saan na pimulam nga atis, avocado, papaya, kalamansi. Kahit mo saan na the farm mo? Oo. Mako na nga farm. Masa kang agriculturist. Nagradwarak. Iti kina agriculture. Abi nga saan karot mo opisina? Nang opisina kini, may-mayat nung makarami dakti farm ko kunak. Umay kanok pa siya dyan, eh? Kanadamatin balay ko. Kahit mo sawin, umay nakpasya rin. Kahit umay ka nakpasya rin. Tap no may bagam ti I love you kanyan. Anya kan di etatranta ti may isang ambaro, ngamang pasya ti kahit nakapasya rin. No di mangibagay ti I love you. Apa nga siya? Gabot na siya pakarik ng hidayan. Vivian. May kariyak nga tamat. Tanagraduarak mat college. Naman pa on sana ka mo opisina. Ngayon, damat bukod ko ka business. Tama ko na ka business na niya eh. Panagmulak iti nating. Panagmulak iti prutas. Panagmulak iti kayo with the bearing fruits. Kaya na damat fish pan ko. Ada fish farm ko. Intertrakanak ti tilapia. Paltat. Ken daduma pa yung lamas. I love you, Vivian. Damo lang makita ka, hindi sinardengan ka. Narik na akong tiyayat. Nasaan ko marik na ati sinuman dita. Apa nga siya? Kaputi si kang tipat-patag ko.
Api nga siya nga naminduan nga nabalo. Nung mabaling nga diyagon kayat, ti may katlong mabalo. Ah, noong mo na, ngimitis ka. Di mo ka di mapanunod ng posible nga mapasama ka matken ka. Nga mapututan na, kalpasan na, matay kanto. Napasama ka. Naulit. Kahit numabalin diya kung kahit pa nga maulit pa. Para si manan, para ito may katlo kundaway. Anya tayo mo, baka siyak nga may katlo. Kat siyak iti katakta ko na mo, aging ka aglakayak, agbakat ka. Aging ka nga agapukot at ituod. Diyan mo, Arnel. Diyan kayat. Diyan kayat. Iso pasensya ka. Siyempre, manong nemi, dawatag ati advice, di ginaganak kanya, kakabsat ko, di gini ka-opisinaak, kanda dumapay nga, amok ka makaitad iti advice. Kaduan na kadakwada, manong nemi, panasek manin. Pakano, agpaison nga, ni Arnel nga talaga tinikari nga katakta ko na inay ko, aging ka nga agkapsot kanton. Ngam depend ka numag lang kanyak manong nemi no ipatpateg ko ni Arnel. Isumot lang tag-aram kanyak. Ako sa bali manong, na mabaling ko magpilihan. Siguro iso lang makaitured, nga makigasang-gasat. Kit ka po manong nemi talaga, nga madlaw ko ken patsik nga napudno ni Arnel kanya. Kinitikan kanayon na manon nemi yung umay, ti panangar aramid na amin na pamuspusan, ti pananggayam na kanagit ti duwang anak ko. Apekit din nga saan ko na. Padasek pa'y maminsan. Mauti na itoin. Kahit nung as pagharigan ta, mapasamak tumanin. Nga mabalo ak iti may katluang gundaway, jaktun kayat ko na. Inaklong ko nga ti panagayat ni Arnel manon nemi ket kastaon iti ragsak na. Impasyar na kami manon nemi ti medyo nalawa nga farm na kastaon iti ragragsak abakay ayo dagiti duwa nga umping manon nemi dagiti duwa nga junior. Sa day baga, ay kayat mi dito mami, I like it dang I like it. No mo naman ang nemi iniinikan ni Arnel nida iti banniit. Banniit na nga kayo. Kahit kasto ko ni tiragsag da nung kasta nga makaalad at tilapia man. Yung anak mo din. Nagmayat. Nga muna kin mapanda ka na kita ayan na kita bunga kayo. Kaya dakit ulyan ni manong nemi ti guwapol. Nas daw na manong nemi ti ayat daw kakita ka na kita dugang bunga na. Nabintas nga peso nito yung lugar. Arnel. Dito dinarapaap ko. Dito ubing ang pilang. Nakatuladan. Nakita kita yung magazine. Dito ti balay ko. Balay tayo. Dito nga ti problema ko sa pagkarin. Kung takasawat, di panawak di balay nga impas de kami kanina di Carlo. Wala, tadamat balay ko. Di balayo ni Carlo. Naggapo na tinigastos. Uy, naggapo kanya duma. Naggapo man ni Carlo duma. Naggapo man sweldo na. Anya tamo baka no. Saan nga naggapo ti sweldo na? Baka naggapo iti politiko. Kitsika nga ron. Ano't mabalin na dilawang kang ka? Awan di among eh. Dahito daga insaldada kanya. Nasanda nga nabaybayadan eh. Ninanayo naklatan, naging gana nga.
nabayata kami. Pagkamanakit nalaka pa lang idi. Iso na alak na tinalawa. Tinagpunak, tinulungan na dagit na ganda kanya. Kaya kakapsat ko. Nakaornog pa lang, iti mga opisina at idinipot ko po nga ito nagkatakon. At ang matumbukot ko, negosyo ko na. Ita, kahit kontak pamilya. At ang duwa nga putot ko. Ha? Sino? Sunny Junior, Carlo Junior. Ang mga putot, kahit nga sa wen, at ang duwa nga anak ko. Ag-asawa ta, di anak mo kumenten, di ba? Nagbalinda mo ng sigan kanyak. Okay na okay na kanya, di ba? No sa lusod na kadakwada, no, kaya na siyakti may kadua nga amada. Hanggang may kadua. Ni Sunny, may katlo ka. Ewan na yan. Ni Carlo Junior, may kadua ka. Sige. Uwin ko na dasigon. Ang imapi namin nga siya, Arnel. Dahil taka mo na siyempre sumbat ko gapo, taipatpatig ka. Gabo ta sigat, ipatpatig ko. Aging gaman ng nami nga nanadungnan, pinagpagtutulagan nga kalay sa amin. At siyempre, kunada ka niya. Nay, may katlo na ito yung makiasawa ka, magkasar ka. Vivian, nagbalinin ka talo ti asawam. May salata, asawag idi, unang yung talo dagiti talo nga asawam. Di mo na, soldado. Natay ka po ti paltog. May kadua, komentarista. Paltugmet tinakatayan na. May katlo, ano pangawag ko? Agriculturist. Anak at pakatayan na. Wala tayo baka makagat iti ulag. Siyempre, agmulmula. Agasak-asak ka na kita na karuutan. Baka makagat ti ulag. Uno sangkit makimat. Tila bagbagayo. Isuhuntin pa ay ni Apo Diyos kanya, kataktak ko na ay ko titong palbiyag. Kinon ko nakmadlat taman. At siyempre, iti pa nagdan nami, iti mismo nga balay natin nagnaidan mi. Pinaupaan mi manong nimi, iti dati nga balay mi kan iti Carlo. Sakam nagandag ngagiina iti sidong ni Arnel manong. Awan tinagbaling nga problema mi. Gabato talaga, ngawanit sa pulag, iti kinadungo ti may katlong asawa. Iti kina-agriculture naman. No, iti kat soldado na natakiwas. May kadua, komentarista, naturad, pero nga, naling nga sumao. Itangarod nga agriculturist manong nami nagagat nga agarado. Aging ka, manong nami nga damate nagpitpitik iti saklot ko para kini Arnel ket no lalaki ka no. Junior ka no, met. Ket no babae ngay. Junior Ket lalaki ba no? Ang metan nga junior, baka sukalin ta. Mayat. Arnel Junior. Kasanunod pa nangawag mo kada kwad ita. Sunny Junior, Carlo Junior, at ito gunay. John 1, John 2, John 3, John 1, amulatan ni Sanin. John 2, amulatan ni Carlo. John 3, amulatan nga John pa nakayunakda. John lang tinaganda. Kaya lalaki nagpaiso manong nami. Kaya siyempre, iso ti kayat ti asawa, hindi ako masupyat pa Gabutadan ni John 1, John 2, John 3. Nga putot na kiti asawa ni Bibian Bunada.
bunyag, kasangay. May kadwa pa nagkasangay yan, manon name ni John 3. Agdandanag ak, no kasta nga, agkimkimat kada agurguroon. Kad adda ti asawak manon name iti bangkag, una yan ti farm na. Tawag no kawit kan, kat napigsa di kimat kin kuroon. Arnel, kawit kan. Awan di magdanagam, gayam ko di kimat. Kat no kasta manon name nga mapan. Iti bangkag, agbutas ka. Ha? Agbutyos ka. Pero mangjak ba agbutsyos dati Nakarubber susyak lang. Ngunang napimpinas pa yun, nagbutyos ka. Ano pag dalaga mo yan, baka makagat ka ti ulag. Yaman ti pakatayak, awan mabalinda. Alo, madanda na ang anak. Posible nga may sakal daw. Magadamantin nga tatay ka. Sasawa yaw. Ganaya. Awan. Agpaot ti biyag ko. Napaot ti biyag ko sa pagdaragam. Kinon ko nakmanong name. Ngem, saan met nga nakimat? Saan met manon nemi nga nakagat ti ulag? Ngem iti may sagal daw manon nemi saan nga makabangon ti asawa? Apay, amati papaki. Natutuwa na kami di kalman. Bawal ti agsakit dito Di ang agsakit umimbang tumadlang, uminaw pang natin danom. So, pagdanagan, sumarikan sa opisina, di napakadanagan. Ha? Okay. Ako ba't pagdanagan? Dapat katulong tayo dito ng trabaho. Kaya dapat mapan mga itulturod ka mga aywan ka na kita anak tayo di eskwela. Kunak, manong nemi, tada idin ti nursery ni John 3. Elementary yamat ten manong nemi tayo yan, John 2 ken John 1. Hindi suwang petak manong nemi, anda pa lang nga nakainta ti asawa. Kunak malang lumayatin. Na? Kasama lang ganti pang doktor? Tumbigatin. Ha? Tumbigat pa lang? Itan, tumbigatin. Kayak pa lang dito. Ano nga ba talaga na marik-rik na? Arnel? Bandong ko lang. Napunuanak lang. So, ang kasapo na nga ginanak. Naman, no ginanak. Ang ginanayo na yun. Ano pa kadanaga mo? Diyos ko, saan ko mo? Daon kaya't na may katlong mabalo, Arnel, pangasim. Impang ko ito, Doktor Manon Nemi. Iti kabigatan na. Doktor, kumusta ti asawa? Awang ka di matlang tinakana ang sakit na. Awang, kasapulan na lang ti panaginanana. Awang ti pagdanaga, misis. Kung nakabalo na, mabalo ako manin, doktor. Ha? Tapay, nabalasa mo din nabalo? Ay, di tagay maamu mo, doktor. Siya, asawa, hindi, nasikat nga napaltugan nga komentarista. Ay, si kaya. Nag-asawa ka man rin. Uy, katisok may katlunukan nga asawa. Doktor, ako man nakanasakit na. Indrasata lang ka na kita napipigsa nga agas. Naroon ti vitamin. Nagagatsa ka siguro ti asawa mo. Noon nasapa nga mabalagtrabaho, maladaw nga gawin. Ano ba na agriculturist. Agmulmulay ito natin fruit breeding trees kan ada taragan na nga lamas. Ada farm na. Kasabulan na siguro na. Mabali mo nga iruaran, Mrs. Na-check up ko maten, injeksyonak, naristak na agas, katahang maamin na itong pala na amin at panagtuwar na makalawas. Kaya nakas pagkarikat madilat na, kalpasan din makalawas, isubli man rin, angin panagkuna, talungal na, nalpas datan, mayatan.
Ang preso manong talong aldaw. Kalpasan ng tumtumar. Nga saang si Malsalog ta dumadik iti kakaduha na manong nemi iti farm. Si Malog ba't manin? Ni Daddy, oh. Hampi ka si Mang Pwet, nagkapanda farm, mami. Tinawag na cellphone na. Hello? Ala, sumangat kan. Impilit mo man na oras ka mo pagkabilan. Kabaila ako, sweetheart. Yung mahamta yung tunrabi, ipaniknik ko king kakabilan. Apa yung tunrabi? Garado ak tunrabi. Kasapulan ti ading ni John 3. Kasano nga rin mo, lalaking dumanin. Di mo ko na yung John 4. Ano na? John 3 na patinggana. Di magpintasan na manong nemi nagsakit lahing di kagangay ti asawa kariding agung daway ngem saan meteng nga naulit. Aging kaitang dama. Nga inem manong nemi dagiti anak ko. May sa nga John 1, John 2, John 3, kentalo nga babae. Nasawan manong nemi, may sa laing tiputot ni Arnel nga lalaki. Nilang John 3. Ketalo nga babae, digitiya, si Marno ngayon pasngay ko. Ngaging kakanig ito, manong nemi, si bibiyang ken si salon at ti asawak. Akasmet iti kinasalon at ko. Sabi ko kung kunak ang kalahin manong nemi nga daw-dawat. Nga, nagpatinggala nga ni talo. Ket, siyempre, sabi ko ta awan iti matay ka na kami, nga masapa, ket may matangan mi, iti nanay nga pa nagbaligi, dagiti upat, dagiti inem, nga anak mi, keni Arnel. Upat ken kuana, ken dua, at sa gaysa, iti pakanaglagipak, kadagiti duwa ngay muna, nga asawa. Gusto da marong nemi nga ti may katlo baka isun iti maudi nga mabalin nga isun kataktakunay na ikot itong palbiyan. Kaiso nga ron tinapasamak manong. Napadasak iti nakiasawa iti soldado, napadasak iti nakiasawa iti komentarista, ken tagdamay ta nga agriculturist nga asawa. Dahito iti pagkasarita ak manong. Experience ko, padas ko, adyak to pulos malipatan. Agaman ang unay, iti laing mo nga ng urnus kalpasa nga nag-insen kang kati detalyena. Kaya laing mo nga ng ibasa, kat sabi ko nadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga nagbuya. Tuwing nga dagyaman nga pagkaya mo, Vivian. Thank you mat ka, Vivian. Iting ka pa nang iburay na ito'y pagkasalitaan ni.